Yon, yes, hello. So, kamusta po mga ka-Streetwise? So, magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga sa mga sulok ng mundo. Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. At po mga ka-Streetwise, so, kamusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So, na. Oh, so, pangalawang live stream ngayon nating araw ito. <laughs> And actually kasi, uh, nakita ko tong balita na to na... Di ba naalala, na, di ba naalala natin, naalala natin nung nakaraang linggo meron 36 na Chinese national ang nakapasok po sa Coast Guard. So, yun naman pala mga kababayan. Di ba? Meron palang mga kasabwat ito na Chinese Mafia. And then, itong mga Chinese Mafia po na ito, nahuli po ito. And then, ngayon, nakonnect po natin na itong mga nahuli palang Chinese Mafia pala na ito, sila rin pala yung posibleng gumagawa ng mga peking ID, mga, mga government, ha? mga Peking government ID, yung mga Peking birth certificate, pati Peking PhilHealth ID na pwede po itong gamitan para makakuha po ng passport. And then napag-alaman din po natin mga kababayan na uh, karamihan po sa kanila ay mga wanted po sa sa China. So, ang nakakalungkot kasi dito mga kababayan, ito po ay ito po ay kagagawan nga po ng Duterte administration nung pinapasok nga po nila yung pogo. So, ayan, ayan, ayan ang pag-uusapan ngayon natin. And then, of course, may balita tayo. Uh, Meron tayong update kay Trillanes about dito kay Amy Marcos. And then, uh, alam nyo ba, ito, no? Uh, one hour ago lang ito na balita, no? Itong si Amy Marcos po ay kinontra yung EO number 57 nga po ni PBBM. Na yung EO 57 nga po na to, na content ko ngayon kahapon, eh, yun nga lang hindi ko nagawa ng, uh, what do you call this, ng replay. Kasi nga hindi ko type yung content So ngayon, pag-usapan natin mamaya yan, na kinontra po ni Amy Marcos itong EO number 57 nga po ni PBBM. Na itong EO number, itong EO number 57 nga po na to, ito po yung ginawang hakbang nga po ni PBBM kasama nga po ito sa countermeasure package nga po na para po kontrahin po yung China. So hindi po tayo makikipag-gera doon. Gumagawa lang po tayo ng extra extra measures para po, 'di ba, ipaglaban po natin yung soberenya natin. So nakakagulat lang po talaga mga kababayan na itong si Amy Marcos na siya nga po yung committee, no? Siya yung chairman po ng committee ng Foreign Affairs eh pro China. Dapat kasi pag committee ka ng Foreign Affairs, dapat yung pinaka objective mo dapat is pro Filipino. So medyo nakakalungkot lang no. Sen, meron tayong tatlong topic ngayon no. So bago tayo mag-start, so thank you po sa iyo kay Tarantaro. Hello po kay Mila Mila Valdez. Hello po kay Mamiyu, Hello po Ma'am Kay uh, Trigger Woman. Hello po kay Antonio Cidro. Hello po sir. Kay Kagawad Esmi. Hello po. Doon kay Lulu. Kay Mami Terry. Siyempre kay Mami Terry. Kay Dani Reynado. Hello po. And then kay... Kay Joyce, kay Brett Udang. Wala pa ano si Dani Reynado. Wala pa lang... Wala pa lang jacket to, no? <laughs> And then kay Ninita Umali, kay Simple Batrak, kay Derek TV, hello po. And then, Kendil de Arceo, hello po, kay Lucito Lopez. Yan. And then, uh, kay Robocop MC, kay Lynn Mariano, kay Dina, Dino Marcelo, hello po, kay Mila Baldes, hello po. Kay Vilma Belsonda, yan. So, yan mga kababayan, so dyan po sa 243 po na nanonood. So, palike na lang po ng video po na to para po makatulong po sa algorithms po ng content po na to, no? Um ah uh, ma, ano Sir TN. Anong, anong, anong <laughs> kay Benjamin Cruz, hello po. Kay Vilma, kay, kay, Vilma, kay Anne Escobar And then, kay Jeffrey. Okay. Sir Tak, na uh, muna yung latest with ni Maharlika. Actually, ito no, hindi ko pinapanood si Maharlika. Sa totoo lang. Ba bakit? Anong meron? <laughs> hindi ko siya pinapanood. Kasi, ano, yung mga content naman kasi ni Maharlika kabulsitan. So, minsan kasi, at saka nakablock ako sa kanya naka-block ako, naka ako, kay Maharlika. Kabulshitan kasi yung mga content ni Maharlika. So, wala lang. Parang wala naman ako natututunan sa kanya, no? So, hello po kay Rowena Merka. Hello po. And then kay Romeo Vlogs. Hello po. Inisip ako. <laughs> kay M&M. Hello po, hello po. Yan. And start na nga tayo para ano po, para naboboring na naboboring ako. <laughs> start na nga tayo. Sige, sige. Okay. Taka lang, taka. Alisin natin to. Ano na naman, yan. Ano na naman tayo, eh. Okay. <coughs> okay, okay. Okay. So, ito yung unang topic natin, no? Taka lang. Nakayurus ulit ako dyan kay Maharlika, no? Ano ba nangyari dyan? Kahit di ko napanood, dumadaan talaga ako para lang mag-like. Ay, thank you, thank you, thank you. Thank you. Hi, Namar. Thank you po, no? Yan. Huwag na ninyong panoorin si Maharlika. Double kayod sa pambabayad. Uh, Oo oh, nga, totoo yan. <laughs> Marami siyang kaso ngayon, eh. Dalawa na. Ay, hindi. Tatlo na. Tatlo, no? Tatlo. Dalawa sa Pilipinas dalawa sa Amerika. 'Di ba? Yeah, 'yan. Sige, start na nga tayo. Nawawala <laughs> ako. <laughs> okay. So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking muting channel. So, mga kababayan, tulad nga po na sinabi ko nga po kanina, so, meron pong mga nahuli na Chinese ngayong araw po. At ito po ay sinasabing mga sindikato nga po sa China. And then, mga kababayan, sila din po yung tinuturo na gumagawa nga po ng mga, fake, na mga fake na ID mga fake na documents, mga Philippine documents para po makapagtrabaho dito sa Pilipinas at worst case scenario mga kababayan, sila din po ay posibleng makakuha din po ng passport. Philippine passport. So lahat po yan mga ka-streetwise, nangyari po yan dahil po sa kagagawan nga po ni Digong. So ito, pakita ko lang sa inyo. No? So ito, uh, balita ito ngayon lang, April 1. April Fool's pa lang ngayon, no? <laughs> okay. Four Chinese snub in fraudulent document scheme. Ayan na. So, apat na Chinese yan. Okay? So, basahin lang natin itong sabi dito. The Bureau of Immigration announced that it has arrested four suspected members of a Chinese mafia involved in fraudulently getting identification cards and documents from government to be used by foreigners. Chinese mafia nakapasok na sa Pilipinas. Oh, best president talaga, no? Woo! Digong! Woo! Galing! Kailan ka ni Lord? <laughs> so, sabi dito, no? Uh, this foreign national use Philippine document to avoid inspection uh, by property, di ba? Malupit, no? Or even interfere in politics. Said Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinko on Monday, April 1. Tansinko said the four Chinese nationals were arrested on March 19. So 19 pa pala to, no? March 19 pa pala to, no? By operative of the Bureau of Immigration Intelligence Division in Barangay San Pedro, Puerto Princesa City in Palawan, no? Sa Palawan pala na uli. The four were identified as Liu Ziyang, ito na naman mga pangalan na to, <laughs> Wang Tao, Li Xiaoming, and Go Ziyang. <laughs> Wala bang ano dito? Wala, bang Mau o kaya ZD Gong? Wala bang ganun? <laughs> the arrest of Liu and his gang will, def uh, will definitely hurt the operation of these Chinese uh, entities and hopefully put a stop to the proliferation of fraudulent acquired documents said Tan Cinco. mga kababayan, di ba? So, continue lang natin. Medyo mahaba pa to, no? So, the Bureau of Immigration, several Philippine-issued ID were found and seized from the foreign national including their driver's license, postal ID, ito malupit, and birth certificate. So may kasamang birth certificate mga kababayan. Philippine birth certificate. So paano 'yan? Akala ko ba best president si Digong. Pero paano nakapasok itong mga Chinese na to? Ah, Alangan naman si PBBM nagpapasok nito. Alangan naman si Pinoy. Oh, kay PB, kanino ba nagsimula yung pogo na yan? At yung pogo po na yan, dyan po nakakapasok yung mga Chinese. Naging open po tayo sa Chinese. Oh, di ba kay Digong nagsimula yan? Ano ko ba, no? Paano naging best president to, no? Ito dapat yung mga sinasagot ng mga DDS. Hindi yung mga pulburon-pulburon, mga smug smugs Lisa smugs. Dapat ito. Oh, ito yung mga kapalpakan ni Digong na nililinis po ni PBBM. Imbis po na nakafocus yung presidente natin ngayon para po sa ikabubuti ng Pilipinas, di ba sa ekonomiya, sa West Philippine Sea, di ba pati sa judicial system natin. Eh ngayon nahaluan pa ngayon ng mga kapalpakan ni Digong. So ito, oh, kapalpakan ni Digong to ah. So dagdag trabaho ito sa presidente. Oh. So ito continue natin, oh. The four members of the syndicate were transferred to the Bureau of Immigration facility in Bicutan Tagig and faced charges of mis misrepresentation and under serability in the violation so ano so Republic Act Immigration Act 1940 no The bureau noted that Liu who bore uh, the alias Ken oh, nyo mga kababayan may pangalan na si Liu Ken Garcia na pala Ken Garcia Lee, So, ano na, Chinoy. At oh, ba diba? mga kababayan, yung dalikado kasi dito mga kasi streetwise, ano ba, diba, ano ba ang pangalan ni Liu? Tinaka natin. Ano ba diba pangalan niya? Liu, Liu. Liu Ziyang. Oh, si Liu Ziyang, mga kababayan, si Liu Ziyang, ang pangalan niya sa Pilipinas ngayon, Ken Garcia Lee. O, oh, ang punto dito mga kababayan, yung mga wanted po sa China, nakapasok po sa Pilipinas, Naging maluwag po ang uh, Digong administration para po sa mga Chinese po na to at karamihan po sa kanila no hindi na makaramian, Marami sa kanila ay mga wanted po sa China. Pakita ko sa inyo mamaya yung mamaya yung interview no. Kuya Takero ano po bang naidulot ng mabuti? Actually, meron konti, meron naman kasi nagkaroon ng trabaho yung ibang mga Pilipino. 'Di ba kasi tanungan yung tanong kasi ni Ma'am Arlene, Kuya Takero ano po bang naidulot ng mabuting ng pogo? Uh, di po ba sugal yan? Oo, oh, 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 sugal yan. Online gaming kasi yan eh. So, ang naidulot na maganda ng Pogo, ng katrabaho, I think 30,000 ata na Pilipino yung nagkaroon ng trabaho. Ayan. And then, uh, yung tax po, yung tax na binibigay po ng Pogo, hindi naman ganun kalakihan, pero nagsimula yan noong 2021 lang. Di ba nagsimula po yung Pogo 2016, pero po napirmahan ni Digong yung tax po ng Pogo 2021. So, ayan po yung magandang na idulot ng Pogo. Pero, ang tanong dito, ano ba yung hindi magandang na idulot ng Pogo? <laughs> ba diba? Sulit ba? Ay ayan ang pinakatanong dito eh. Sulit ba yung mga magandang na idulot ng Pogo kung ikokontra natin doon sa mga pangit na, yung mga pangit na, na naging epekto ng Pogo? So, unang mga kababayan, yung mga sindikato nakapasok sa Pilipinas. ba diba? 'Yung mga 'yung prostitution po mga kababayan, hindi lang po mga Chinese ang biktima, pati rin po mga Pilipino is naging biktima rin po ng prostitution dahil po sa pogo. Ah uh, besides po dyan, nagkaroon ng maraming trabaho 'yung mga pulisya natin kasi pati po problema ng mga Chinese na 'yan, 'di ba? Kasi nagkakaroon ng torture, nakakaroon ng human trafficking, nagkakaroon ng uh, uh, ng kidnapping. nakakaroon pa ng trabaho tuloy 'yung pulis natin. So, di ba, ngayon, ang tanong dito, sulit ba yung ginawa ni Digong? Napagpapapasok nga sa Pogo. Kung kukompare natin dun sa mga pangit na nangyari. Sa tingin ko, hindi. Sa tingin ko, hindi. Di ba? oh, continue lang natin. Kaya, maliit pala, no? Yan. So, sabi dito, he was said to head a local syndicate providing illegally obtained government issued documents to undesirable, uh, undesirable aliens and trafficking victims it noted so ayan no oh undesirable aliens at uh, saka trafficking victims oh so pag sinabi mong undesirable aliens mga kababayan so ito po yung mga taong hindi po welcome sa Pilipinas for example nga po uh, may kaso di ba <laughs> mayroong ginawang anomalya sa bansa nila sa China pumapasok po sa Pilipinas. Oh, the arrest were made the following calls made by Surigao del Norte, Robert Ace ah, ba, si Barbers pala no, to the BI to act against those involved in supplying foreigners with fraudulent acquired IDs and documents from the government. So nagsimula kasi itong pag-crackdown nga po mga kababayan dahil nga po doon na nahuli nga po ni Congressman Ace Barbers doon nga po sa Philippine Coast Guard na may mga Chinese nga po na nagtatrabaho at gamit po yung mga peking dokumento. So, doon nagsimula talaga yan. And then eventually, mga kababayan, nasita na rin po kasi ito noong 2023 ni Riza Teberos. Di ba? For me, mas grabe ang nangyari sa pagpasok ng Pogo sa, pina, sa pinakagagawa ni Maudigong. <laughs> okay. So, ngayon, ito pa, no? So, actually, kasi mga kababayan, ito yung sinasabi ko, eh. Uh, nasimula nagsimula pa po talaga yan, pagsita niyan, noong 2023 pa. Nung nasita nga ito ni, ni Honteberos, di ba? Alarming, Chinese citizen obtaining Philippine birth certificates, local government IDs under POGO. Ayan na, 2023 pa to. So ngayon lang po ito, unti-unti uh, na solusyonan. So ang, ang tanong kasi natin dito mga kababayan, paano kung si Duterte pa rin yung presidente? Paano na ngayon? Kunwari, Hanggang ngayon, si Digong pa rin yung presidente. O kaya, worst case scenario, si Sarah. So itong mga bagay na itong mga kababayan, hindi po natin malalaman to Di ba? Hindi po natin malalaman itong itong mga bagay na to kung Duterte pa rin po ang presidente hanggang ngayon. O mga DDS, dapat ito yung mga sinasagot ninyo. O di ba? Dapat ito yung mga sinasagot ninyo. Hindi yung mga Lisa Smugs, di ba? Yung mga Pulburon, yung 20 pesos na bigas, Diyos ko naman, utak talaga ng mga dinis, mga biya eh. Utak biya talaga eh. oh and then, ito na. Okay, so actually may video dito. So panorin natin itong video. So ang title ng video nyo, Mga Dayuhang Pogo May Government ID sa Pilipinas. So ito, nabalita ito noong 2023. So kasi ito, connected kasi ito, doon sa mga nahuling apat na Chinese kanina na binasa natin. So ito, panorin natin ito ah. ito po sa inyong investigasyon? ah uh, sa ngayon po, ah uh, Madam Ali, hindi, hindi, si hindi po kasi po kami mag okay. <laughs> <t> <ần> oh, anyway, oh, anyway, you ay, ay, you're mam, Opo, okay. uh, you were saying. Ma'am Pat, yung, ano po, yung investigasyon po sa PSA, hindi po kasi sa amin nakaatas. But ito hong nakuha namin ng mga IDs po, dito po sa mga pogo na na-raid namin. Yun ho yung, doon ho nakatuon kami. ah uh, kasi po dito sa isa sa mga pogo na-raid po namin ah uh, meron po kami nakuwang mga Dolly ID, may mga oh. Peer Health IDs, may mga ID po uh, galing sa uh, yung mga uh, uh, BIR ID po natin and then may mga police clearance pa po kami mga nakuha. Oh. Na ano ho, napakarami po. At uh, yun nga ho, pinagtataka namin bakit uh, maraming ID dito at paano nila nakuha. And then yung BIR po, uh, tinanong, mo, tinanong po namin yung isa po sa si Commissioner po about uh, dito sa mga nakuha namin BIR IDs. At sinek uh, niya po ito personal dun po sa kanilang sistema. Uh -oh. At uh, nagulat din po siya na nakapasok po sa sistema nila. Uh -huh. Ito yung mga BIR IDs. Uh -huh. O oh, ayan ha, ganyan kadalikadong mga kababayan yung ginawa ni Digong. So yung yung mga ID po na yan na, na pinakita o mga nahuli nga po is nakapasok po sa system ng BIR. So ngayon mga kababayan ibig sabihin nun, may kasabuat sa loob po ng BIR. Malamang hindi lang sa BIR, malamang pati sa PhilHealth, pati rin po sa uh, sa LTO, posibleng ganon. Oh. So, ngayon, dapat talaga, ang totoo talaga dapat dito, yung mga dating tauhan ni Digong, dapat nire-reassess ulit yan. Yung mga tauhan po ni Digong, yung mga empleyado ni Digong na, na nakapasok, sa mga government agency nung si Digong yung presidente, dapat po nire-repass ulit yan, nire-review ulit yung mga papeles ng mga yan. Na actually, nagawa na yan. Nagawa na yan. na Di ba nung na-content natin yan nung nakaraan taon ata yun eh, na talagang uh, ni review yung mga empleyado nga po ng government officials. Kaya kasama nga doon yung asawa nga po ni Harry Roque na, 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 na natanggal I think sa pag-ibig ata ayon kung di ko nakakamali. No? diba? So continue lang natin 'to ha? So, Authentic, oo, oo. Authentic talaga oo. kung nakalagay sa ano, datos, sa, sa sistema yes, USEC, sir. Saan po maari gamitin itong mga government IDs na ito nitong mga Chinese nationals? Ah, uh, ito po kasi mga government IDs na ito. Ah, uh, pag meron ka pa dito, uh, automatic po, uh, ma'am, ano, pwede na po sila bumili ng mga dober, ng mga private properties, ano? Oo. Oh, okay? Like yung mga lupa, yung mga pag-aapi. Oh. Pwede na rin po sila mag-apply ng halbawa, yung mga citizenship nila, na magpapanggap sila na hindi na sila Chinese, kundi Pilipino. Oo. Oh. oh, ayan, ha? Sobrang dalikado nun. <laughs> Gamit yung peking mga ID, pwede na na silang bumili ng mga properties. Talaga magpapanggap na silang Pilipino. Oh parang si ano kanina, 'di ba, si yung isang Chinese ang pangalan niya, na, ang pangalan niya na Ken Garcia Lee. Eh ang pangalan niya pala sa sa, sa totoy, eh, ano? ba 'yun. Uh, zidong ba 'yun? Yeah, <laughs> <laughs> sige, sige. sige. Oh. So, kung itong mga pro eh gagawa ng kalokohan, hindi na natin talaga mag trace na dahil nakatago na sila sa fake identities eh. Oh, oh, oh. Ang normal lang oh, itong mga player po ng Pogo o yung mga nagtatrabaho po sa Pogo ng mga foreign nationals, eh, gumagamit po ng mga fake na pangalan. Mm -hmm. Ayon, so authentic yung government IDs, pero fake yung identity. Kung baga, for some reason, it could be na mga pogante ito, na may mga krimen na ginawa doon sa kanila at dito po nag-change na ng identity. Nag-change na po ng identity bago na yung pagkakakilanlan nila dito. Yes, tama po yun. Actually, ganito po ang nangyayari dito no? sa ginagawa po namin ng investigasyon. Uh, pupunin po namin yung mga pangalan nila, yung mga ID na pinapresent nila, yung mga pangalan na pinapresent nila. At i check po namin ito sa mga iba't ibang embassies. Mm -hmm. But, at yung iba po, nalalaman namin na ah, hindi yan ang tunay na pangalan ng uh, foreigner niyan. Mm -hmm. At yan, may kaso dito. Doon, pag-check na po sila ng mga embassies, saka pa namin nalalaman na, ah, wanted wanted pala ito sa bansang pinanggalingan niya. Mm -hmm. So, nakakapuha kami ng mga wanted persons. Mm -hmm. uh, Saka po sa deportation kasi, kailangan po, hindi po tatanggapin yan nung bansang pinanggalingan niyan, Kung faithful yung pangalan niya, kailangan alamin pa po namin yung totoong pangalan. So, kailangan po talaga yung coordination sa mga embassies. Uh Oo. -oh. Uh, Yusek, hindi po ba, is it not a far-fetched idea na merong sindikato rin po dito okay. po sa mga iba-ibang ahensya? Oh yan yan. Pinutol ko na doon pero uh, sa tingin ko talaga naniniwala ako na may mga sangkot talaga sa loob ng po ng ahensya. Kasi hindi talaga makakakuha ng mga ID yung mga Chinese na yan kung wala silang contact sa loob. Oh, okay. So ngayon ang tanong ni Ma'am, uh, may wishful thinking no? Teka lang nawala toloy. Ang tanong ni wishful thinking, okay? Why does President Bongbong Marcos refuse to allow actually ano? Uh, nag, nag nagbigay na po tayo ng opinion dyan na ako naniniwala kasi ako na strategic po kasi yung mga statement nga po ni PBBM. Strategic po yan. Kung makikita po natin mga kababayan nung nakaraan taon, iba yung sinasabi ni PBBM, pero unti-unti nagbabago. So, syempre, kunwari pag sinabi ni PBBM na hulihin na yung Duterte na yan, eh di nagkagulo lalo. <laughs> Ay lang ha, based may my own opinion lang yun ha. So, ito nga mga kababayan, so ito na. So may video si Duterte na sinabi niya na demonyo daw siya. Kahit, di, kahit, kahit hindi niya nasabihin, demonyo naman talaga siya, di ba? <laughs> okay, Erwin Lopez, hello, no? So, oh, ngayon ito. So, nung March 7, dito talaga nagsimula yan. Chinese mafia behind fake Philippine passports lawmaker. So, at least ngayon, mga kababay na huli na to. So, ito yung sinasabi nga po natin na, ito a Chinese mafia is providing Chinese nationals with seemingly legitimate Philippine passport using spurious document according to representative, representative Robert Ace Barbers. And then mga kababayan kasi. Okay. So kasama na rin po dito yung ito may driver's license, di ba? Ito mo may driver's license na no, di ba? May may unified multipurpose uh, ID na rin. So yun nga, di ba? Oh. And then mga kababayan kasi so regarding po kasi sa Pogo na yan. Ito na content ko na tu anong na-content ko na to madalas eh, di ba? So itong uh, Philippine Offshore Gaming Operator mga kababayan, nagsimula yan 2016. Di ba? Pag started the processing of license of application for Pogo in 2016. So panahon ni Digong. After it decided not to renew the license of local online gambling firm Pilweb in an effort to boost its revenue. So, mga kababayan kasi, nung wala pa yung Pogo, mayroon sa Pilipinas na online gaming din po, offshore gaming. Ito po yung PILWEB. di ba? So, ang ginawa nga po ni Duterte, inalis yung PILWEB, pinalit po yung Pogo. At ang pinaka talaga dito is para po kumita yung gobyerno. Kasi nakalagay naman dito, no? O, oh, in, in, an effort to boost its revenue. So, ang pinaka talaga ni, ni Duterte, kumita ang Pilipinas. Ayan talaga yung pinaka-reason niya. Pero mga kababayan, hindi po ganun yung nangyari kasi mga anak streetwise. Kung makikita natin dito, nagsimula po yung Pogo 2016, pero nagkaroon po ng, anang ah, tax 2021. Oh, Duterte sign law, taxing Pogo. So, sa loob po ng mula 2016 hanggang 2021, wala pong malinaw na tax, wala pong malinaw na taxation yung Pogo. So, akala ko ba ang gusto ni Digong kumita ang Pilipinas dahil sa Pogo? Pero bakit inabot ng limang taon bago niya nalagyan ng maayos na na-taxation? So, ano nangyari doon? ba diba, uh, uh, Ewan ko lang na, pero siyempre, magdududa tayo dito. O, pa, parang wala, wala muna ng tax. Yung tax, diretso muna kay Digong. Parang ganun ba yung nangyari? Kasi na, para sa akin, medyo unusual yun eh limang taon na na nag-ooperate yung Pogo sa Pilipinas, wala pang maayos na taxation. Nagkaroon lang ng taxation noong 2021 lang. So, limang taon. So, saan napunta kay Bingo? <laughs> may tax. Napunta. May Bingo. Anong Bingo? Bakay Bongo, di ba? <laughs> And then, mga kababayan kasi, nung sinisita nga po yung Pogo na yan, ng mga kritik nga po ni Duterte, sabi ni Duterte noon, Duterte won't abolish Pogo. We need it. Ito sinabi niya to noong 2019, noong pandemic. O yun naman pala. Kailangan pala natin yung Pogo. Pero bakit wala pa rin taxation hanggang 2019? Hindi nga, pa Parang napaka-unusual sa akin nun. Di ba? Pinupush ni, ni Duterte yung Pogo, tapos wala pa lang taxation sa loob ng limang taon. So, syempre mga kababayan, ano nangyari ngayon sa Pogo? Ito na nga nangyari kay Pogo. Ito na nangyari. O, oh, dumami yung mga Chinese na pumapasok po ng illegal sa Pilipinas. Legal, kasi nga po, dinoktor. Nagkaroon ng fixer. And then, ang masama pa dito, napasukan din po tayo ng Chinese nationals sa loob mismo ng Philippine Coast Guard. So, kaya naman pala, tuwing merong resupply mission, alam na alam ng Chinese kung nasaan po yung mga uh, resupply ship natin dahil nga po may mga spy pala tayo. Oh. So ayan ang sinasabi ko dito. Medyo nakakainit lang talaga ng ulo to. Oh. So yun mga kababayan, oh. so kayo diyan po, diyan po sa, sa 700 47 po nanonood. Ano masasabi niyo nga po dito sa paghuli? Sa paghuli nga po sa apat po na Chinese nationals na gumagawa nga po ng mga peking dokumento para nga po sa ah uh, sa mga sinasabi natin posibleng mga wanted nga po na Chinese na pumapasok po sa Pilipinas. Okay ba sa inyo yun? Eh, ewan ko lang kung meron pa rin propogo dito, ewan ko na lang. ba? Diba? <laughs> Bahala kayo sa buhay ninyo. So, yun na po. No? So, dyan po sa team replays, anong masabi nyo nga po dito. So, pa-comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan, no? And then, dyan po sa 753 po na nanonood, so, hindi pa po nakakapag-like, palike na lang din po na video po na to para po makatulong din po sa algorithms po ng content po na to. And then, mga babayan, meron tayong update dito. Okay? So, ito, yan. Merong request dito, si uh, Antonio Trillanes. So, kanina siguro, kanina, ang dami nanonood kanina, eh, pumalo tayo na 1,800 kanina eh. So yung content natin kanina tungkol nga po sa sinabi nga po ni Trillanes na sinasagot niya nga po si Harry Roque. So hindi pa po nakakapanood, panoorin niyo na lang mamaya pagkatapos ko dito. So ayun mga kababayan no. Oh. So ngayon, merong request ngayon si uh, dating Senator Antonio Trillanes. So ang sabi nga po ni Trillanes, okay? Trillanes ask Amy Marcos probe Duterte China pact about Ayungin shoal. Okay. Kasi mga kababayan, nung meron po nung meron po kasi interview nung merong interview si Amy Marcos I think sa DCWB ata yon kung hindi ako nagkakamali ang sinisisi talaga ni Amy Marcos kung bakit daw nagkakagulo yung West Philippines si ngayon si Pinoy at saka si Trillanes ayan so ngayon sumagot si Trillanes so ang ngayon ang pinaka uh, ribat ni Trillanes bakit hindi mo investigahan yung Duterte China Pack? kasi mga kababayan, si uh, Amy Marcos po kasi, siya po yung committee, yung chairman po ng committee ng foreign affairs. So, trabaho niya talaga yon Pero, ang masasabi ko lang dito, good luck. Good luck. Kasi, si Amy Marcos po talaga, pro Duterte talaga. Inamin niya po talaga sa mismong interview. So, dito sa request talaga ni Trillanes na magkaroon ng probe. Actually, na-content ko na to di ba? siguro no, siguro na, na panood niyo 'yun, 'di ba? Na kinontent ko nga na kung totoong Trojan horse si Amy Marcos na, sa mga Duterte, eh tama ng drama 'yan. Tama ng drama 'yan. Sa tingin ko ito na 'yung pinakatamang panahon para imbestigahan na sa loob mismo ng Senado 'yung China Pack. Kasi wala naman pwedeng ibang gumawa nito si Amy Marcos lang. Not unless nagagawa po ng subcommittee si Migzubiri. Oh, so, good luck. Maniniwala ba kayo na si Meg Zubiri gagawa ng subcommittee para imbestigahan si Duterte? Sa tingin ko, hindi. So, kayo din ba? Naniniwala din po ba kayo na si Amy Marcos gagawa rin po ng isang probe para po imbestigahan yung Duterte-China Pact, yung Gentleman's Agreement? Sa tingin ko rin po, hindi. So, bahala ka, Trillianis. <laughs> good luck. So, ngayon mga kababayan, so sabi dito ni ito ah, former senator Sonny Trillanes is petitioning senator Amy Marcos to launch an inquiry into the gentleman's agreement between former president Rodrigo Duterte and China regarding the Ayungin Shoal in the West Philippines. Si actually mga kababayan, yan po ay na-post niya sa kanyang Twitter. Okay? So ito 'yung sabi ni Trillanes ah. Okay? Senator Amy Marcos, so nakatagpa talaga no. Kindly watch this explainer para magka-background ka ng konti before talking to the media. Wala ka pa lang alam eh. <laughs> Better yet, I am re uh, requesting you as the chairperson of the Senate Foreign Relations Committee to conduct an inquiry to shed light on the matter tapos isama na rin ang secret deal ni Duterte sa Ayungin. Ganito dapat mga kababayan, para malaman po natin 'yung katotohanan, dapat po magkaroon po ng ng probe. Hindi naman natin gigisahin si, si Digong eh. Ang, ang importante lang dito, malaman po natin yung katotohanan. ba? Diba? So ngayon, actually may video dito. Video na ba tayo? Yung inyong reaction doon sa sinabi. Yan, yan. So ito, panoorin natin to ah. Itong video po na to ni Senator Amy Marcos ni Babalina. Ay, ano ba yan? Malina naman. Ito, ito, ito. natin to. Video file pala. Secretary Roque na uh, merong uh, kasunduan, verbal agreement daw po si dating Pangulong Duterte um, sa China na usapan po, tubig at saka ano, uh, pagkain lang dadalhin doon sa BRP Sierra Madre, walang pang reinforce o walang mga simento, pampalakas doon sa uh, Sierra Madre. Sa iba po kasi, like dating uh, Chief Justice Antonio Carpio, sabi niya, it's practically, ano, binigay na po ng ni Duterte, dating Pangulong Duterte ang uh, Alunin Shoals sa so West Philippines. Kasi kung wala pong reinforce, ang kumulong repair, bibigay naman. na doon. Nako, oh naman yata tayong reaction nila. Actually, hindi naman to first time na narinig natin itong uh, kasunduan, kung kasunduan man, itong uh, usapan ni Presidente Duterte tungkol sa uh, BRP Sierra Madre. O kita niyo mga kababayan, sino ngaling kagad? Sino ngaling? Mga kababayan, ako medyo medyo marunong naman ako mag-research sa internet. Medyo mahusay naman ako maghanap ng mga balita. Pero mga kababayan, wala po akong nakita na merong binanggit sa media ang ang Duterte administration nung si Digong Pang presidente na merong gentleman's agreement. Sino ngaling si Amy Marcos? Kailan kailan pinablik yung gentleman's agreement? Ngayon lang 'yan. Ngayon lang 'yan, 'di ba? O kayo, diyan po sa 700 na nanonood ngayon. Oh, kailan niyo na 'yung gentleman's agreement? 'Di ba ngayon lang 'yan? Okay kailan yung narinig na nagkaroon ng balita na nagkaroon ng kasunduan si Digong at si Xi Jinping na tubig, pagkain, lang yung pwedeng dalhin sa BRP Sierra Madre. Walang ganun, di ba? Ngayon lang yun eh. Tapos itong sinasabi na Amy Marcos na hindi, hindi, oh, matagal na nating alam yan. Boba! Hindi nga. Oh, Trillanes, Oh, ito, oh, yung request mo. Oh. O di ba nagre, diba, nagre si Trillanes na ano na magkaroon ng probito tatanga-tanga lang oh. Wala naman di ba? Wala daw eh. <laughs> Kay hari ko lang narinig yan eh. Tapos ngayon ngayon, sabi na ay Marcos, matagal na namin naririnig yan. Wala naman ganoon ah. Na. Sinungaling. Kung gaano kahaba yung baba mo, ganoon ka kasi nungaling. Especially nung hindi ka pa nare <laughs> Nakita niyo yung picture niya dati, nung hindi pa nariritoke yung mukha niya. Sobrang haba eh. <laughs> sige, sige, sige. Bibi kayo dun. Opo. ay oh, ayun naman yata yung reaction nila. Actually, hindi naman itong first time na narinig natin itong uh, kasunduan, kung kasunduan man, itong uh, usapan ni Presidente Duterte tungkol sa uh, at peace, Sierra Madre. Kasi practical lang yung uh, pinag-usapan nila. Ang uh, dadinig ko kay Secretary Lorenzana dati at pati si General Santino na lalaman po kaya dapat siguro interviewin sila dahil narinig ko lang uh, mula sa kanila at mula rin. oh, oh yan ha? So ngayon malinaw. Malinaw. Oh, hindi nakapublic. Yung nagsabi lang sa kanya, yung mga tauhan ni Digong na si Lorenzana, tsaka yung isang binabanggit niya. So ibig sabihin nun, hindi nakapublic. public So, ang punto dito, matagal na palang alam ni Amy Marcos to. Matagal na palang alam ni Amy Marcos na merong gentleman's agreement. So, bilang isang mm, committee ng foreign affairs, dapat, dati ka pa nag-imbestiga. Hindi nga, di ba? Well, Kuya live ba to? Hindi, hindi to live. <laughs> Joke lang ha. Yun nga mga kababayan, kita mo napakasinungaling. Oh, so ngayon, malinaw ka ngayon mga, mga ka streetwise na yung pinaka, uh, yung pinaka, uh, ano ba yung tawag doon? <laughs> yung, uh, hindi fate eh, nakalimutan, nakalimutan ko na. yung pinaka, pinaglalaban dito ni Amy Marcos, hindi sa Pilipinas, kundi, kundi sa mga Duterte lang. O oh, correct, maghiring na lang. O oh, Ma'am Rowena, 'di ba? Maghiring na lang tayo. Dami pong sinasabi diyan eh. Oh. Kahit kahit na bias ka, maghiring tayo. O, oh. ngayon lang kasi nilaglag na ni Harimau, 'di ba? Kita mo, 'di ba? Kaya ngayon si Harimau todo tanggol ngayon sa sarili niya. Kita niyo si Harimau ngayon, hindi na mapakali. 'Di ba? <laughs> Kung ano-ano na sinasabi ni Harimau ngayon, o sige continue natin di at si Sierra Madre kasi praktikal lang yung uh, pinag-usapan nila ang uh, nit ko kay Secretary Lorenzana dati at pati si General Centino na lalaman to kaya dapat siguro interviewin sila okay. dahil narinig ko lang uh, mula sa kanila at mula rin sa kay Ambassador ano Ambassador Wang Shiyan yung ambassador ng China. Na dati raw, nung Presidente Duterte, naguusap sila. Malaking bagay kasi naguusap sila. At ang sabi naman ni Presidente Duterte, nakikisuyo siya, na pwede ba, huwag nang guluin yung mga Pilipinong na uh, nagdadala ng pagkain, damit, pangangailangan dyan sa mga kapwa-sundalo. Tama ba yung narinig ko? Tama ba yung narinig ko? Si dating Pangulong Duterte, nakikisuyo? Nakikisuyo sa mismong exclusive economic zone natin? Bakit tayo makikisuyo? Eh sa atin 'yun. Dapat hindi ito dapat sa committee ng Foreign Affairs eh, tanga eh. Actually, hindi lang 'yun, hindi lang 'yun yung ginawa niya, meron pa. May mas malupit pa siyang ginawa kanina. Pero grabe, no? Toto <laughs> proud na proud pa talaga si Super Tae na ay hindi nakisuyo nakis, nakisuyo si Duterte. Nakisuyo yung ano, yung yung ano ko, yung shorta ako. Nakisuyo yung DOM ko. <laughs> na sana mga ano na wag nang harasin yung nagre play mission ng pagkain at tubig. <laughs> Ay, alo ka. <laughs> Ay, wag ba? VIP sa RP Madre, wag nang bulabugin, wag nang hinaharas, wag binubuntot. At uh, pumayag naman yung mga Chinese kasi sa totoo lang, ang problema talaga sa Spratlys. eh, maraming claimant. Hindi lang mm. naman ang Pilipinas din eh. Hindi rin lamang ang China. Isang katutak na tayo nag-claim sa Second Thomas Shoal dahil uh, yung Vietnam, kiniclaim mm. din yan, pati yung Taiwan. Pakatapos, dun sa First Shoal at dun sa iba pang rocks, kasi marami lang yan eh. Malaysia at Brunei, claimant din. So, medyo karambola talaga ang claims niyan kung tutuusin. Mm. But, hindi! Hindi karambola yon Hindi karambola yon Alam nyo, ang gusto lang ng ang gusto lang ng Pilipinas masunod po yung unclose. Walang karambola doon. Ayun lang po ang gusto ng Pilipinas kung ano yung napanalunan natin sa arbitral ruling doon nga po sa unclose. Ayun lang po yung kukunin natin. Wala tayong ibang kukuning iba. Oh. Well, kung may mga ibang bansa na hindi pa doon, so mag mag-file din sila ng kaso sa unclose. And then mga kababayan to be ano lang, ta for your information lang mga kababayan, Nung nag po tayo ng kaso sa UNCLOS, hindi po lahat na panalunan natin. Meron po tayong mga lugar po sa West Philippine Sea na natalo tayo. So yun mga kababayan, tinanggap natin yun. Yung sabi na Amy Marcos na magulo, ang daming claimant, walang claimant. Ang kukunin lang natin yung sa atin. Kung ano yung sa atin. O, so, continue. Ang resibo yung Pilipinas at yung China. Ngayon, uh, para sa akin, practical lang yung kasunduan na hayaan muna na magpadala ng pagkain at uh, pangangailangan sa mga Pilipino roon. Ngayon, yung uh, pagtududa ng China kasi wala nang tiwala mm -hmm. sa atin. dahil nga sa EDCA, masyado daw tayo biglang pro-American. Yung uh, 360 degree turn ng uh, Marcos administration makatapos kay Duterte, anti-China na ang posisyon. Ayan, nakainitan na. At uh, imbes na ah uh, matiwasay at maayos na lang kapag padala ng mga tubig, ng mga pagkain, eh ang nangyaring ngayon, eh talagang uh, hindi na pinapapunta dahil ang duda nila, construction material, cemento, at pagpapalaki, at pagiging permanente nung BRP Sierra Madre ang ginagawa ng Pilipinas. So, anong problema doon? <laughs> May problema ba doon? Kung inaayos natin yung BRP Sierra Madre, ah, Sierra Madre, may problema ba tayo doon? Sa tingin ko naman, wala naman, di ba? Utaki <laughs> oh, na to. <laughs> ano to? Dito? Chairman ng Foreign Affairs. Ganun to mag-isip. <laughs> ano kaya yan? So, tsaka bakit, ang tanong kasi dito, bakit nyo tinatakot yung mga tao sa gera? Alam nyo kung gaano katanga yung mga DDS? 'di ba? Ang mga DDS, 'di ba? Magbabanggit yan na. Ay, makakagera na, makakagera na. O kayong mga gusto sa gera, lumusob kayo doon. Ang tanong, wala namang may gusto ng gera. Yung mga DDS lang. Yung mga DDS lang. So, ang ginagawa ng DDS, tinatakot nila yung sarili nila. Ako hindi ako natatakot kasi hindi naman makakagera. Pero, pero itong mga DDS, o mga gera kayo, kayong mga supporter ni Kuting, mga, mga wa, gera kayo, gusto ninyo ng gera. Pero yung narrative ng gera, nagsimula naman sa kanila. Ito yung katangahan, mga sinto-sinto talaga. No? Sige, continue nga natin. Ito kasi ang dapat natin intindihan eh. Yung sinasabing exclusive economic zone. Ayana, Iba, easy ang tawag dyan. Hmm. Ano? Pag narinig kasi natin exclusive, parang sa atin lang. Uh -huh. Pero, ang totoo, exclusive to exploit at uh, gamitin ang natural resources. Pero yung ibang bansa, pwede pa rin talagang dumaan dyan, mag-freedom of navigation. At... <laughs> Oy, ay I may mean, magkaiba yon. O magkaiba yung exclusive economic zone na pwede tayong mag-exploit ng mga kayamanan na pwede natin makuha doon doon sa mga dumadaan. Magkaiba yon. Iba yon. O kita nyo mga kababayan, yung narrative nito, narrative din po ni Roque. Nililito niya yung mga tao sa EEZ doon po sa teritoryo. Admitted naman na hindi naman talaga teritoryo yan. Economic, ano yan, exclusive economic zone ng Pilipinas yan. So, ibig sabihin ba nun na porket exclusive economic zone lang natin yan, pwede na pumasok yung China doon? Hindi ganun yon. Kita nyo, sobrang boba. Di ba nililito nyo yung mga tao eh? So, ngayon, so, ulitin ko lang. So, porket ba na exclusive economic zone natin yan? Ibig sabihin ba nun na okay lang na may Chinese doon? Kaya nga exclusive economic zone natin yan, may karapatan tayo kung sino yung mga pwedeng pumasok doon. O ngayon, nakikita natin yung mga Chinese nanging isda. So karapatan natin pagbawalan sila. Kasi nga exclusive economic zone natin yon. O meron tayong mga ebidensya na yung mga Chinese naninira po ng coral reef. O exclusive economic zone natin yon. So karapatan natin paalisin sila. Wala tayong teritoryong kinukuha doon. Totoo naman yon. So, ibig sabihin ba nun, pwede na pumasok yung Chinese sa atin? Eh kung tayo kaya gumawa ng gano'n sa kanila, pwede ba yon? I mean, pwede ba yon? O kung sinasabi mo na exclusive economic zone lang pala ng Pilipinas yan, so tayo rin pala, pwede rin pala tayo pumasok sa loob po ng exclusive economic zone ng China at mangisda tayo doon nang walang, na hindi tayo pagbabawalan. Nag-gets mga mga kababayan? Ay, Narrative ni Hari Roque itong sinasabi niya eh. Hindi, totoo yan. Hindi, yung nasan ba utak mo, super taa? Yung, yung utak niya po, agardosap uh, sa nasa baba. Nasa baba. Nung, nung una matalino to eh, si Amy. Matalino nung una yan. Nung ano, kasi di ba yung utak nga nasa baba. Yun nga lang nag, nagparitoke, nag, nag nagpatapyas. Ayun. Naging sinto na. Kasi nga kasi nga utak na sa baba. Nung binawasan, nabawasan ng utak. <laughs> di, na, di, ba? di na nga. Baka, pwede pa rin lumipad over that. So, itong pagka uh, pagkaintindi natin ang exclusive, exclusive sa kayamanan, di ba? Yaman bayan yan. Pero, hahayaan ng ibang bansa na dumaan pa rin dyan. Mm -hmm. Kaya alam mo, nagtayo na sila doon ng mga isla nila, hindi ba? Ay, yan ang talagang sila. Awal. Uh -huh. Yan talaga ang hindi karapat-dapat. Uh -huh. Kasi marami nang ang climax. Uh -huh. eh, kung titignan mo mula sa Palawan, talagang uh, magugulat ka, hindi na ordinaryong base, kundi mm uh -hmm. -huh. parang tumitingin sa Makati, alam mo yun, uh -huh. ang tataas na ng mga gusali, six, uh, six stories high, may sari uh -huh. seven stories high, so may, mga, may mga airport. Ito nga yung problema natin kasi uh -huh. nagka- kasalanan rin natin to noong 2012 mm. naniniwala tayo yung uh, yung uh, nabola sina sina Senator uh, sina Senator Trillanes o uh, ating mm. presidente Noy Noy noon abay uh, Ewan ko kung sinong nabola o nagpadala na yung mga Amerikano daw tutulong sa atin. E eh, biglang nawala natin yung uh, ilang uh, claim natin. Ano? Naisahan tayo ng mga in-check, inakupahan ng todo. Ito mm. okay, so ngayon, bro. sa ayun mm. O yung Scarborough Shoal, inakupahan ng todo. Mm. Wala namang kilos yung kanok. Ayan, ayan. Oh. So, ito yung narrative talaga po ni ano. Ito talaga yung narrative talaga ni Harry Roque. Paras na paras sila ni Amy Marcos. So, ngayon, uh, kaya kinall out kasi ni Trillanes itong si Amy Marcos. Kasi nga, binanggit ni Amy Marcos, si Trillanes, dyan po sa interview na yan. So, una, iba pa kasi politika noong panahon na yon. Kasi nung, ito, aminin, naman, aminin naman natin o oh, hindi. Hindi naman kasi tutulong ang Amerika sa atin kung wala sila pakinabang sa Pilipinas. Totoo 'yun. Eh nung mga panahon na 'yon, hindi pa talaga threat sa sa, sa America yung China. Eh ngayon threat na. So, meron na political will. And then mga kababayan, nung panahon din po na 'yon, wala pa namang unclosed ruling. At sya, yung Scarborough Shoal na sinasabi, bakit na, nakuha na ba yung Scarborough Shoal? Nakuha na ba? Hindi pa naman, di ba? O yung mga buildings dyan po sa Spratly Islands, panahon po ni Gloria yan, nagsimula na yan. Actually, panahon pa nga ni ano yan eh, panahon pa nga ni Erap yan eh. Kaya nga sinasad yung BRP Sierra Madre dyan. Kasi nga, nagtatayo na nga po ng outpost yung ano eh, yung China dyan eh. Kita yung mga babay, napaka. O oh, ano, Trillanes, ito oh. <laughs> yung, yung, yung dinidermo na mag-probe. <laughs> Good luck. <laughs> Ay, nakayo ko, mga sakit ang ulo ko dito. Oh. So, yun mga kababayan. So, kayo mga ka-streetwise, no? ano mga sabi nyo nga po dito sa, sa dare ni Trillanes kay Amy Marcos? Naniniwala ba kayo na kakagat si Amy Marcos kay Trillanes? Sa tingin ko, hindi. Kasi alam nyo naman si Amy Marcos, may pagkamaldita yan eh. Ang sasagot lang yan kay Trillanes, bakit? Who you? Sino ka? Kaganoon ah, lang yan eh. <laughs> Maldita yan eh. So yun, no? Pero mga kababayan, yan po sa team replace, ano masabi nyo nga po dito sa statement nga po ni Amy Marcos? So, obvious naman talaga mga kababayan na ano, na, na, na boba talaga. <laughs> boba talaga, ano So, yan na. So, pakicomment lang po sa baba Minabasa binabasa ko po pong lahat yan, no? And then, dyan po sa 765 po na nanonood. So, hindi pa po nakakapag-like. Palike na lang po ng video po na to para po makatulong po sa algorithms po ng content po na to. Undergraduate kasi yan si Super tight Talaga, hindi ko alam eh. <laughs> So, you know. So, hello po Ricky Renzo, kay Chiki. Hello po Chiki uh, so dino Hello po kay Confidential Fund. <laughs> kay Connie Rutledge, kay Jaris, kay Sakura 35, kay Ricky Renzo. Hello po. Kay Aurora Sarmiento. Hello po. And then kay Byron Catol. Byron Catol, tama ba yan? <laughs> kay Lorna Vincent, kay, kay Keep Going. Yan. Kay Erwin Lopez, syempre. Okay? Naka, ka, ano sabi nito? Kay Mami Terhilo po, halata ka na Aimee. Nagsisinungaling ka sa... Kasi umahaba yung baba mo. So ito mga kababayan, ito yung last topic natin. Meron tayong tatlong topic dito eh. Okay. Ito, ito. So regarding pa rin po kay Aimee Marcos to, no? Ito lang. Yan. So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan kasi, itong si Aimee Marcos po ngayon ay nagsalita na naman bukod dyan sa interview na yan, ha, iba naman ngayon. So, ang ginawa ni Amy Marcos ngayon, ito malupit ngayon to. ba? Diba? Ang sabi ni Amy dito, ano ba yan? Amy says, EO creating maritime council leads to dangerous path. Ah, mga kababayan, alam niyo po yung EO. Yung EO po, yung EO po na nilabas po ni PBBM. Gumawa po ng EO number 57 si PBBM para po, ito nga po sila sabi ni PBBM na isa sa mga countermeasures po na gagawin niya regarding po sa China aggression. Yung iun number 57. Pero ang sabi ni Amy Marcos, ito daw po ay maglilid sa dangerous path. Galeng. Galeng, galeng. Ah, kasi mga kababayan, ang nakakatawa kasi dito, ito rin po kasi yung ginamit na word ng China. So ito, sabi ni Amy Marcos to, pero sa isang page, ito naman sinabi, sinabi ni Amy. Ay, ito naman yung sinabi ng China. Chinese Defense Ministry, Philippines is straying down a dangerous path. Walang ya, Amy ah. Gayang-gaya. -gaya. <laughs> Pati yung ginamit na word ng China, kinopia mo <laughs> na rin ah. Walang yan, dangerous path po. Tatawasakit ang ulo ko. Ginaya ni Amy, dangerous path. Ayan, no? O, so mag-apply ka na rin kayang senador ng China. Siguro mas maganda yon. Ay, lang yan na yan. O, continue natin. Okay? President Ferdinand Marcos Jr.'s creation of the National Maritime Council. So, ito kasi yung ano, ito yung EO number 7, mga kababayan. Yung paggawa nga po ng National Maritime Council nga po ni PBBM. Okay? Is leading the Philippines to a dangerous spot. Senator Aimee Marcos said Monday saying authorizing the body to accept aid from abroad could lead to conflict in the West Philippine Sea. Okay. So para mas maganda mga kababayan, basahin natin yung mismong statement nga po ni Amy Marcos. So baka ano to? Baka April Fool's joke siguro to. Kasi nakita naman natin yung date to. April 1. O nga no, baka baka April Fool's joke lang ito. O nga no. Uy, Amy, ano ba daw? Nabibiro ka lang ba? <laughs> Baka April Fool's joke lang to pero by the way, basahin na lang din natin. <laughs> so sabi dito, no? Ito na, emotion rather than reason has prevailed in our maritime conflict with China. It, and it's leading us down to a dangerous path that will cost us more than just Filipino pride. Yan na naman tayo eh. The country's defense posture is far from self-reliant and the urge to retaliate sunnis is about to pay the price of foreign interference section 7 so babasahin natin mamaya yung, yung section 7 na yan no of the newly signed executive order number 57 welcomes many trojan horse of foreign interference through donations contributions grants uh, biggest or gift from domestic and foreign sources that the National Maritime Center has been authorized to accept So ngayon, ang nirereklamo ngayon ni Amy Marcos, diyan nga po sa EO number 57 nga po ni PBBM is yung ayaw niya raw nang tumatanggap nga raw po ng mga tulong, internal man or or external. Ayan, ayan ang sinisita ni Amy Marcos kasi nga daw po magkakaroon daw po itong ito ng Trojan horse. So bakit magkakaroon ng Trojan horse? Ano ba yung ibig sabihin ng Trojan horse? Mukhang yung, yung Trojan horse mismo hindi ata alam ni Amy Marcos kung ano yung ibig sabihin. Kasi mga kababaan, pag sinabi mo mo kasing Trojan Horse, ito yung pumasok sa kampo mo pero kalaban pala. So, ang punto dito, ang pinaka-conflict naman natin ngayon ay China. So, ganun ba yung ibig sabihin nun? Magdodonate yung China sa Pilipinas para magkaroon ng Trojan Horse din gagamitin sa China? <laughs> Parang di ko natin makuha, di ba? <laughs> Not unless, na yung sinasabi na ay may marakas sa Trojan horse is yung Amerika. Or yung mga Western powers. Ayun lang yon di ba? So, sabi dito, no? Uh, such uh, larges has been the fuel to never-ending conflict. Ito na naman, no? Eh, as we still see in Ukraine and Gaza. Anong kinalaman ng Ukraine at Gaza sa Pilipinas? Diyan po talaga ako nabubulshitan sa kanila. Anong kinalaman ng Ukraine? Anong kinalaman ng Gaza? Iba po yung conflict ng Ukraine. Iba po yung conflict ng Gaza. Yung conflict po, yung conflict po ng Gaza, ito po ay meron po kinalaman sa religion. Di ba? Religion and territories. And then, polit and then political din po yan. And then yung Gaza rin po is, eh, ano rin to eh, internal din po na usapin ng, uh, ng Israel. So anong kinalaman? Then yung, yung Ukraine naman po mga kababayan, iba rin naman po yung intention nito. Di ba? Yung Ukraine naman po is about naman ito sa NATO. So anong kinalaman? Ito yung ito yung pinaka bullshit talaga na ano eh, na narrative na naririnig ko sa mga DDS eh. Tinatakot nila yung mga tao na magkakagera. Sino ba may sabing magkakagera? Sila lang din naman. Sila lang, lang din naman ang may gusto ng gera. Sila lang din naman yung natatakot. So, tinatakot nila yung sarili nila. O, 100,000 na ako. O, thank you, ha. Hindi <laughs> ko alam. Check ko, <laughs> check ko nga. check ko nga, check ko nga. di kasi may nagsabi 100,000 na daw, eh. Mali mo. Mali mo may nagsubs na lima. O nga, no? <laughs> Oy, thank you. Anak 100,000 na pala ako. Salamat, salamat, salamat. Thank you. <laughs> Oy, meron pala akong regalo sa inyo. Siguro sa birthday ko na siguro. Malapit na rin naman birthday ko sa May 4 na rin, na, na rin naman eh. So, ayun nga lang, syempre, ito lang banggitin ko lang, no. Ano? Syempre, medyo marami tayong viewers, siguro hindi na siguro lahat mabibigyan ko, no. So, pagpasensya niyo na lang po kung sino po yung ano, kung sino po yung hindi mabigyan. <laughs> Pero pipilitin ko po talaga lahat na uh, ma masatisfy. <laughs> Oy, thank you, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, continue tayo, no? Itong so, sabi dito, okay? Continue tayo, no? What we need instead are solutions for peace from those who uh, claim to be our genuine allies. O nga, kaya nga. Hindi naman tayo humingi ng tulong sa ibang bansa para makapaggera. Di ba? Hindi. Just, hindi. Takatanga talaga, no? Hindi naman po tayo humingi ng tulong sa ibang bansa para makagera. Walang ganon. Anong sinasabi ni Amy? Ano to? Di ba? Even declaration of support lack credibility uh, where a rule-based international order is loudly invoked invoke amid the, the mute refusal to ratify the on clause there is no shame in pur pursuing peace whatever action that may put any filipino in danger is a gross irresponsibility and must be avoided at all costs. okay sabi pa ni noon, I mean, oh, taw nagtagalog na yung, maba, yung mahabang baba hindi ako papayag na, mala, na malagay sa panganib ang buhay ng kahit isang pilipino subalit nilinaw rin sa akin na hindi natin dapat isinusuko ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. So anong ano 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 nga? Anong, anong solusyon mo? Maging matatag tayo sa gitna ng hamon na ito. Ngunit dapat manaig ang kalbadong pag-iisip, mahinahang pananalita at kalkuladong mga desisyon. Nagsimula ito sa maayos na pagkikipag-usap sa China at iba pang mga bansang claimant din sa isla at iba pang features ng West Philippine Sea. Mahalagang parte rin ito na himukin ang ating mga mamamayan na tahakin ang landas ng kapayapaan at pagkakaintindihan dahil hindi tayo dadalhin nito sa kapahamakan. Huwag tayong padalos-dalos, huwag tayong basag wag tayong basag ulo upang ating mapangalagaan ang, kapa, ang kapakanan ng ating mamamayan. Kita niyo mga kababayan, ano to? Hindi naman tayo nakikipag-away, nakikipag-away ba tayo? Hindi nga eh. Gumanti ba tayo? Hindi naman tayo gumanti ah. O habang winawater kanon tayo, gumanti ba tayo? Hindi tinanggap lang natin. So ngayon, ang, ang mangyayari ngayon, magkakaroon lang po ng, ng, ng ibang paraan si PBBM. Ano? So ngayon, mga ka-streetwise, basahin ngayon natin to. So ito yung nirereklamo ngayon ni Amy Marcos. So ito yung Executive Order number no. 57. So na yun, di ba? Threatening the Philippine Maritime Security and Maritime Domain Awareness. So ang nirereklamo ngayon ni Amy Marcos, yung pagbuo nga po ng ano, ano bang buo nito? Yung yung council. Anong pangalan ng council? Nakalimutan ko na. Uh, Maritime Council yun eh. National Maritime Council. Oo. Uh -huh. So may, ngayon mga kababayan, maganda naman po yung adhikain nito. So sabi dito, no, exercise overall jurisdiction and direction on policy formulation, implementation, and coordination with other government agencies. So ito lang, parang pinagtitibay lang po talaga ni PBBM yung mga ibang ahensya po ng gobyerno para po sa West Philippine Sea. Ayan naman, oh, strategic direction and policy guidance for maritime security operations of the National Maritime Center okay, and its support agencies and multinational and cross-border corporation on maritime security and domain awareness. Yun, so, kasama yung awareness dito. So, mukhang sasabi dito yung fake news. Kasi meron dito, domain awareness eh. And then, mga kababayan, so medyo mahaba kasi ito, So, nirireklamo ngayon ay may Marcos yung sa section 7. Ito. Sabi sabi sa section 7, okay? The National Maritime Center is hereby authorized to accept donation, contribution, grants, uh, bequest or gift from domestic, domestic sa loob ng Pilipinas or foreign sources, pati sa ibang bansa, for purpose relevant to their mandates and functions subject to exi to, to existing laws, rules and regulations. So ito mga kababayan, yung sinasabi ko po sa inyo. Dito po nagagalit si Amy Marcos. Kasi nga, malino naman ang nakalagay dito na tatanggap po ang Pilipinas ng grants, donation, contribution. Oh. So, posibleng, posibleng, bigyan talaga tayo ng tulong ng ibang bansa, tulad nga po ng sundalo, tulad nga po ng mga barko, na pwede pong maglayag or magpatrol sa West Philippine Sea or habang nagirisupply resupply mission. So ayaw ni Amy Marcos noon. So anong dapat gawin? Tuwing we, tuwing we na water cannon tayo, tatanggapin lang natin. Ganun ba yun? So ang sabi ni Amy Marcos, ayaw niya rin pong may mapahamak na Pilipino kahit isa. Eh may napahamak na tatlo, di ba? May napahamak ng tatlo, di ba? Eh, ewan ko talaga, no? Lahat na lang po kasi ng ginawa ng presidente, palaging kontra yung ating tanga. In, pasensya na, nakakagigilan po talaga, no? So, e, ewan ko lang kung talagang concern ba talaga si Amy Marcos sa Pilipinas o, talagang meron siyang halong insecurity sa kapatid niya. Dalawa lang yun. Ewan ko lang kung talagang tanga talaga siya kaya ito naglalaban niya o may halong insecurity na, na talaga siya. Ay, Diyos ko, ay, ano to. And then, ito na, ito yung, ang, ang nito, si Lucas Bersamin. Actually, kasi ang, ang, ang ahawak kasi ng uh, National Maritime Council po na yan, si Lucas Bersamin po ang ahawak niyan. Diba? Ay, Diyos ko. Medyo nakakagigilan talaga si Aimee, no? Parang, akala ko tumahimik na, pero ganun pa rin naman pala siya, no? Wala pa rin, wala pa rin palang pagbabago. So, yun mga kababayan, so, dyan po sa, sa, 692 po na nanonood. So, hindi pa po nakakapag-like -like na lang po ng video po na to. Doon dyan po sa Team Reprise, ano mga sabi nyo nga po dito, sa bagong ginawa na naman ni na Amy Marcos sa pag sa kanyang kapatid. So, yun lang po. No? So, pa-comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. So, thank you po mga kababayan. Nakita ulit tayo sa susunod po na video. So, thank you po. Thank you po. Salamat. Thank you po. Yan o. No? So, thank you mga kababayan. No? Kasi kanina po kasi, bago tayo mag-start, lima na lang po kasi, lima na lang po kasi, mag na lima na sub, lima na lima na subscription na lang po is mag-100,000 na po ako. So ito nadadagan po tayo ng ito na ano ano, ano, ano na ngayon no. 100,013. So So thank you no kasi mga babae no ito lang no. Ah uh, ito kwentuhan na lang tayo no kwentuhan na lang tayo. Kasi uh, ilang taon na rin ako sa YouTube, uh, uh, apat na taon na simula nga po na gumawa po ako ng vlog sa YouTube. As in yung talagang naging par naging partnership po ako ng YouTube, 2020 yon April, May, June. So June, 2030. 2020 pala, June, 2020. Pero gumagawa na po ako ng vlog sa YouTube nung 2010 pa lang. Kung baka parang ano ko lang, parang hobby ko lang, ganun. And then nung, nung nag, sumula na nga po akong gumawa ng content nung 2020 dahil po kay Norman Mangusin, kay FLM, So, ang ginawa ko lang noon, talagang wala lang, talaga nagwalwal lang po talaga ako sa ano. Nagwalwal lang po talaga ako sa YouTube noon. So, ang sinasabi ko nga sa loob po ng apat na taon ko no, na mag-apat na po, apat na taon na nang na, na po akong vlogger po ng YouTube, yung isang taon at kalahati doon nasayang lang din. Kasi nga po, ang ginawa ko lang noon, magmura, makipag-away. Wala pa ako sa politika noon. Tapos nung naging political vlogger ako 2021, hindi pa rin ako seryoso noon. Wala pa rin, kita nyo, di ba? Sa mga matagal na po nakafollow sa akin, nakita nyo naman kung paano ako mag-vlog noong 2022. Kung kailan ko lang gusto. <laughs> Ganun lang, kung kailan ko lang gusto. Pero eventually nga, no, nung last year, ang dami kasi nag- nag-, nag, uh, nag ppm sa akin ng mga followers po natin kaya utang na loob ko nga po sa inyo to eh marami po nag-PPM sa akin marami po tumatawag sa akin pati po mga kapwa ko rin po mga vlogger. si Mami Peng yan si Mami Peng si Mark Ramos o yan, yan si Mark Ramos, ang laki ng impluensya sa akin yan. Si Mima, si Mima Alicia din po, na magseryoso ako. Subukan mo naman magseryoso. Yan si Rapid Tool po, no? O. For you, for you na siya subscriber ko. <laughs> so yun, sinubukan ko magseryoso. Last year, 2023, August. So nakita nyo na nung August. Kasi nga, ang dami nagko-comment eh. Ang dami nag-PPM sa akin. May, may, ang dami nag-advise sa akin na takayro ma ma na, mag, na mag ka naman kasi kitang kita naman talaga na nung nagba-vlog ako noon parang wala lang eh parang wala lang eh tapos nung sinubukan kong magseryoso sabi ko kaya ko pala ka kaya ko pala makipagsabayan sa mga iniidolo ko mga vloggers kasi idol ko yan eh sila JDB si Coach Jarrett si TP yung nakakulong si Mehorada <laughs> yan mga idol ko yan eh <laughs> so kaya ko palang sumabay So, yun, syempre, lahat po na yun, mga kababayan, utang na loob po, po talaga sa inyo yon Yun. So, thank you po talaga, mga kababayan. So, salamat po talaga. So, yun, thank you sa 100,000 subscribers. <laughs> so, syempre, may balik po talaga yan. So, so, may balik po talaga yun. Ibabalik ko po sa inyo yung sukuli po na deserve nyo rin po yun. So, so una, ano, syempre, mas ayusin ko pa po yung pagbablog. Mas magiging agresibo ako lalo. And then, syempre, may konting token naman kay no? Para po sa inyo, no? Yan, si Ma'am Connie Rutledge, no? Yan. ang naging kaibigan ko rin po siya, hindi lang po sa pagbablog. Naging kaibigan ko na rin siya personal, si Ma'am Connie. Yan. Marami, marami dyan. Ang dami ko naging kaibigan personal na, no? Kaya, yan. Mukha lang akong, ano, mukha lang akong palaaway sa, ano, sa vlog. Pero kapag nakita nyo ako ng personal, para kung, ano, parang, ano ba yun? <laughs> parang, ano, pa, parang si Pooh yung ano yung, pa panda ba yon <laughs> ah, ano pala ano we need the Pooh, si we need the Pooh. <laughs> Ayan. So thank you, thank you mga kababayan. Salamat no. Uh, thank you po kay Ma'am uh, kay Ma'am Connie syempre, kay MNM, kay Ma'am Priscilla Acepcion, kay Ma'am Joanna, thank you po no. Kay Edel Toto, thank you po. Kay Gardo sa Pino po. Ayan, kay Erwin Lopez, 'di ba? Thank you po kay Donna Castillo, kay Trigger Woman, thank you po and then kay Edel yan, kay Edel Toto po, no. and then kay Dayo, Dayuk Duk. <laughs> so thank you, thank you kay, kay Johnny Zach, hello po, and then kay Arnedo Olaes, kay Erwin Lopez, utang ni Takeru sa inyo, oh totoo yan, totoo yan talaga. Oh, utang ko sa inyo, <laughs> singilin yun. <niyo> na. Grabe. <laughs> <laughs> ang napansin ko na malalim ang kaalaman mo sa iba-iba din ang vlog na matalino, malalim. Ah, hindi, ma ma masipag lang po talaga ako magbasa-basa. Ayun lang talaga. <laughs> masipag lang talaga magbasa-basa. And then syempre 'yung pag na-content ko na dati, ano 'yun, eh? tumatanim sa utak ko 'yan. Minsan nakakalimutan ko pero minsan on the spot nakukuha ko minsan eh. And then kay Ah, uh, hello po kay Ma'am Joanna, hello po. Kay Ma'am Sheryl, hello po. And then ayan 'yan, kay Edeljo. So thank you po mga kababayan. Kita na lang ulit tayo siguro bukas. Bukas medyo busy ako ng tanghali, eh. so Tinan ko po bukas ang umaga, no? So, thank you po. Thank you po, Ma'am Connie. Thank you po. Salamat, salamat. Kita ulit tayo bukas. Sana. Thank you po. Those who are days di banking FLM help from uh, si Mike Cerbera, tagal, ko, ko na kaibigan yan. Oh. Naging instant ko na nga, eh. <laughs> so, thank you po kay Byron, kay Byron Katol. Grabe. Kay Presi Castillo. Thank you po. Kay Bruce Protector. Thank you po. Salamat, salamat po. Salamat. Salamat po.